for today's video, I'm going to review this product and this is the San High Definition Blush Stick. So, yan. Violet sa violet, diba? Ultra violet. So, yung presyo niya nasa 200 plus. Nakalimutan ko, itago ang resibo. Nawala ko yung resibo, ben. Hindi ko na tuloy alam kung magkano. Basta 200 plus. Natatandaan ko 200 plus. And, ayan. Sealed pa. And, andito yung kanyang nasa plastic yung kanyang ingredients. Caution. Net weight niya, 8 grams or 0.28 ounce. Made in China. Yun lang. So, bubuksan na natin. I think isang shade lang to. At walang pangalan yung shade na ito. I'm not sure. Isang shade lang ata to eh. So, ito. On this side, merong brush. Very dense na brush. And then, on the other side, ito yung kanyang blush. Paano siya niikot? Ito. I-twist mo lang yan. So, ayan na po. So, as you can see, ayan siya. Swatch muna tayo sa kamay. And para ma-feel ko yung kanyang texture. Ay, ba't ganun? Wala. Wala. Light naman sa unang lagay. So, it feels really creamy. Almost the same ang kanyang consistency with Karenliz. Mas mahal to sa Karenliz na blush stick. Pinaka first lang yung light, pero pag ano. So, easy to blend naman siya. So, ayun guys, oh. Dali niyang i-blend. Maglalagay na tayo sa cheeks. Dahan-dahan lang kasi feel ko pigmented. Tanggalin ko na rin yung takip na isa para diretso sa paggamit ng brush. Amoy Crayola. Hindi ko alam kung yung mismong product o yung lagay. I feel yung sa lagayan. Pero may nakakaamoy din yung product. Ba't yung brush hindi naman? Medyo may amoy. May amoy po yung blush natin. Hindi pa ako nag-powder. Foundation lang. Okay. So, gamitin natin yung dense brush niya. Parang wala namang naitutulong yung brush. Hindi niya masyado nabe-blend. Parang mas napapatagal pa. Pati yung foundation na dadrag niya. Pero in fairness naman kasi maganda may brush na nakasama. Hindi ka na kailangan magdala ng separate brush kasi may brush na nga siya. Medyo may lagkit factor lang siya. So, sa kabilang side, lalagyan ko ng blush. Pero, i-blend ko with my fingers. Mas mabilis pa. Sa totoo lang. At mas maganda pa with fingers kasi nawa-warm up niya lalo yung cream blush. So, mas maganda yung blending. Parang mas pumapasok sa skin or mas, alam mo yung ganon, mas nag-stay put siya sa skin. Kasi warm, diba? Natutunaw niya, mas maganda yung touch. Diba? Compare dito na parang lagkit. So, mas maganda pa yung fingers. Pero okay din naman yung brush. At least, diba, may brush ka na nakasama. So, yung color maganda, very rosy, perfect for the drunk blush. O, diba? Lasing-lasingan lang ang peg. So, as you can see, ito ay yung blush lang. Ito, sinet ko ng powder, kaya nawala yung dewy effect niya. Kasi nga cream blush siya, kaya ayan, may instant dewy effect, dewy finish. Ito, mas natural looking, kasi nga, syempre, dewy. So, yan, mukhang parang drunk blush talaga. Ito, mukhang blush on dahil nga naset mo with powder. So, pero at least okay din siya kahit naset ng powder. So, ano mas bet nyo? The dewy or the matte finish? Ako kahit ano. Nung sinet ko siya with powder, nagmukha tuloy siyang medyo peach yung itsura. Kasi yung ginamit kong powder ay honey ang shade. Medyo dark. Kasi masyado maputi yung funda. Yan. So, itong side, may sinet ko na ng powder. Ito, wala pa. So, kita nyo naman, dewy. Sinet ko na rin to with powder, as you can see. Okay na siya. Mukha na siyang sun kiss naman.
Oh, diba? Okay pala eh. Okay pala yung paiba-iba, diba? Pero, mas gusto ko yung kanina na dewy finish. Kasi iba yung parang fresh, young, tsaka ganun yung drunk blush effect, diba? So, parang wala naman masyadong special about this Sansan HD blush stick. Parang feel ko, halos same lang sila nung Careline. Ang meron lang siya ay may kasama siyang brush. And mas maganda yung kanyang lock compared sa Careline's na multi-stick. Siyempre, compare ko siya doon kasi wala naman ako ibang alam na local brand na may mga sticks, ng blush stick. At saka sa mga na-try ko. So, recap lang tayo. Yung price, sorry, talaga 200 plus, mga 250 ata to or 250 below. Pero, yun yung range niya. So, okay naman kasi may blush and also may brush. And yung packaging bongga. And also, this claims na HD. And then, yun, pigmented siya. Yung first, as in yung first swipe lang kasi kakabukas, walang kulay. Pero nung na-swipe na, nung ilang beses na pigmented na siya. And, very easy to blend kasi nga cream. I'm not sure pa sa kanyang staying power. Gagamitin ko pa siya siguro bukas. And, ilalagay ko na lang sa baba or sa vlog yung aking full review. At least nakita nyo na yung itsura niya. And kung gusto niyo i-try ito, I think you should buy it. Mura lang naman siya for 200 plus. Marami naman siyang laman with 8 grams. Mas marami siya sa Careline stick. Also, it has SPF 15, may vitamin A, C, and E. So, karamihan ng Sansan, ganun yung mga claims. So, that's it. Thank you, Manos, for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment. And keep in mind, more positivity, less negativity. Bye!